Hello everyone, it's grocery time! Ito yung pinakamasayang araw natin kasi nakalabas na naman tayo sa ating lungga. Like every month lang tayo, once a month lang tayo, lumalabas. So yun! A few moments later. Nakita niya, naabutan ko siya sa pantry. Oo. Elaine, my number sabi niya, 770 kami. 1 hour later. But then again, Thank you, Baba. 2 hours later. well, I guess this is not a room tour but a fridge tour maybe. Arrange lang natin yung mga pinamili natin. So, ano to? Siomai. Ice cream, of course. Then chicken, fries. Yung tahong. Sarap nitong sobrang laki lang. Lumpia. Chicken, shrimp. May beef tayo. Ito yung favorite ko. Australian and New Zealand. Beef. Then, our liver. Chicken liver. Yung frozen fruits. Diba? Nandiyan pa yung ating ang tawag dyan yung parang roller. Pork belly. Shh. What else? So, dito naman, sa shelf na to, ito yung, soft drinks. May milk. Ito, first time ko itong itry. Udon. Ewan ko kung masarap siya, pero feeling ko naman, kasi mahal siya, so dapat masarap siya, no? Made in USA daw, as per the packaging. Tapos, ito yung ating miso na paste. This is my favorite. Ito yung sikreto ko. Roasted eggplant. Di mo na kailangang mag grill or mag roast ng eggplant kasi nandyan na siya. Then, our mayo. Ito yung nilalagay natin sa cake instead of butter. Yeah, right. Instead of butter. Then, our chocolates na pinang-grocery natin last month, andyan pa sila kasi wala akong time mag-bake. I'm so tamad. Then, our cheese, Parmesan cheese. We have a lot of those. Dito naman sa ating fresh zone. Ano to? Milk lang. Dito natin yung minsan nilalagay yung ating mga gulay para hindi masira. Then, our sausage. Yan, masarap yung sausage na yan. So, ano pa ba? Yung butter, cheese, ano pa? Mga lumpia wrapper, yan na natin nilalagay. Yan, so that's for our fresh zone. Diba? Gulay addict lang talaga ako. So, look at this. Yan, may mga tayo, parsley, tomato. Tapos, luya. Ang sapani. Ampalaya, carrots, zucchini, of course, or zucchini. Tapos na po kay karlang. Karlang ba na or gabi? Then, our bell pepper or cabbage, our spring onion. Okra. Ito, ang daming okra. Gusto ko kasi sa okra, parang maliliit lang siya. So, perfect to. Then, ayan yung ating string beans. Ayan. Bread, dyan natin nilalagay kasi summer na, bilis lang yung masira kapag nasa labas. So,
We'll just keep that inside too. And my butter. Then lemons. Tapos ito yung mga ating eggs. Or extra eggs. Kasi hindi na siya kasha dito. Ayun. So, dyan na lang natin. Tapos, ubusin muna natin siya bago tayo kumuha doon. Ano yun siya doon? Tago natin dyan. Then, my favorite. Ito yung favorite ko na juice. Yung coconut juice. Yan, sarap niyan. Addict ako dyan. Tapos kapag wala ako nakikitang Yakult, yan, bumibili na lang ako ng Light. Yan, dami niya. Oh! Eventually. Shucks, nahulog silang lahat. So, yes. Round 2. Take 2. Yan, ang laki ng onion yan. Ano siya, made in Poland. Pero din tayong maliliit. And, ito yung pinaka bottom shelf natin. May kalabasa, yung ano na, lettuce, malunggay, what else? Yes, ito yung bagong lettuce na nabili natin. Mahal kasi yung ano yun, petchay, kaya lettuce yung binibili ko. Parang mura. Then yung extra milk natin, dyan lang natin ilagay. So, ayun guys, ito yung ating ref. So, it's not really a room tour, but a fridge tour instead. Ayan siya. Marami kong gulay, diba? Sana lang hindi siya malanta. Dapat maluto natin siya agad-agad. Ito naman yung ating prutas. We have grapes, banana, orange, and apple. So, yun. Ang sarap nung grapes natin na red, pero yung green, medyo maasim siya. So, one fact about me, I don't eat like, ibang klaseng apple. Fuji lang. Ewan ko. Hindi ako na ibang klaseng apple. Gusto ko Fuji. Kasi ano siya, masarap, hindi